Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, 11:00 on the clock and you are back with me, DJ Lala. Oras na, my love, para pakinggan natin ang biyahe ng buhay ng ating mga kabisyo with our biyahe sender of the night. And this one was sent to us over sa ating biyahe text line na 0917-851-4329. So pakinggan natin ang biyahe ng buhay ni Nene. Hi DJ Lala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nene. Gusto ko lang po sanang humingi ng advice kung ano po ang gagawin ko. Meron po akong kinakasama, almost 5 years na kami. A 3 years long distance relationship. At may anak kami. Ano po bang gagawin ko? Kasi nalaman ko na lang, may iba na siya. Nasa ibang bansa po yung bago niya. At lahat ng oras niya nandun na sa bago niya. Palagi niya pong sinasabi sa amin na hindi na niya kami mahal. Pero may nangyayari pa rin sa amin. Ano po ba ang gagawin ko? Salamat and more power to your show. Hi Nene, first of all maraming salamat for sending in ang iyong biyahe ng buhay. Siguro, first and foremost, no, atakihin na natin yung elephant in the room, my love. If you don't wanna be treated like crap, if ayaw mong tratuhin ka ng para kang isang basura, then do not let yourself be treated that way. Do not allow people to use you and treat you like that. Kasi kung hinahayaan mo rin lang naman silang gamitin ka, para saan pat pumipiglas ka? Para saan pat sinasabi mo sa akin ngayon na nasasaktan ka? Para saan pat umaasa kang mas tratuhin ka ng more than that? Kasi you deserve more than that. If you are allowing those people na ibigay sa iyo yung kakaunti, kakatiting na atensyon, tapos pinagkakasya mo na, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa inyong mag-ina. If you think you deserve better than that, then you must act like you deserve better than that. Kasi my love, kung sakasakaling itong lalaking to ay ginagamit ka lang dahil hindi niya makasama yung babaeng sinasabi niyang bago niyang karelasyon na nasa Australia, then baka magbunga pa yung ginagawa ninyong dalawa ng ikalawa pang anak. Tapos pag pumunta dito yung girlfriend niya na nasa Australia, or i-petition siya para makapunta siya ng Australia, paano ka na? Paano kayong mag-iina? Siyempre wala ka namang magagawa kapag lumabas na yan ng bansa kasi mukhang hindi naman kayo kasal. Mukhang hindi naman selyado ng batas ang inyong pagsasama. So, hindi lang ikaw yung walang proteksyon. Wala ding proteksyon yung anak mo. So, if I were you, my love, let him choose. Kung gusto niyang umalis sa buhay mo, kung gusto niya nang kumawala, kung gusto niya nang sumama dun sa babaeng yun, then he must choose. Either you, your kids, or that girl. Kapag sinabi niya, sige, sasama na ako dun sa babae, ayoko na sa inyo, di ko na kayo mahal. Ginagamit lang naman kita kasi wala siya dito eh. Meron akong, alam mo yun, tawag ng laman na kailangang sagutin. And you are the answer for that. Then sabihin mo sa kanya, my love, to hell with you. I don't deserve that. My kids don't deserve that. Mas mamatamisin ko na magsimula sa scratch. Buhayin tong pamilyang to ng mag-isa. Buhayin ang anak ko ng mag-isa. With my dignity intact. Than to be with a guy na ginagamit lang ako. Kasi hindi niya kayang gamitin sarili niyang kamay para makaraos siya sa araw-araw. Naintindihan mo ako, my love? Huwag mong hayaan kasing tratuhin ka niya ng ganyan para hindi na magpatuloy. Now, if you are doing that with the hopes of mending your broken relationship,
then let him know that you are doing that just because yun ang idea mo. Na you are mending, you are fixing yung pamilya nyo na durog. Pero that can only happen if you'll mandate, if magbibigay ka ng ultimatum sa kanya. Hindi yung kapag magkasama kayo, as long as nandyan siya, as long as umuuwi siya sa'yo, as long as wala pa namang nangyayari sa kanila at wala pa silang anak nung nasa Australia, as long as yung kalaban mo hindi mo naman nakikita at ikaw naman yung nandyan, ikaw naman yung nakakasama niya, ikaw naman yung naghahanda ng pagkain niya, naglalaba para sa kanya, okay lang. Kung ganyan ang ganyan, my love, gagamitin ka lang yan. Hanggang maging realidad yung pinapangarap niyang makasama yung jowa niya sa Australia. Naintindihan mo ako, be? Be, natawag ko sa'yo. Hindi na love. Nag-evolve na. Naintindihan mo ako, love? Sa mga babae po, if you feel so weak just because a person used you, a guy used you, a guy promised to build a family with you, at nagbunga yung pagmamahalan, kung pagmamahalan man ba ang dapat itawag dyan, nagkaroon kayo ng anak, please do not feel deprived ng power. Please do not feel helpless. Sa mga ganyang pagkakataon, at alam niyong wala kayong pinanghahawakan kasi hindi kayo kasal, you do not have a ring to protect you, to protect the child, to protect the sanctity of a family. If you don't have that, that is when you have to be wiser. Kailangan na mas matalino ka, my love. Huwag mong hayaan na maging dependent ka sa isang lalaki na hindi ka pa binibigyan ng kasiguraduhan by binding a contract with you called marriage. A lot of people are saying that that is formality. But for a modern woman like me siguro, mature, I don't know, whatever you may wanna call it, for me, it's security. Security sa relationship, security sa family, security as a woman. That I won't let a man promise me a family and yet won't agree to commit to that relationship the same way na nagko-commit ako sa relationship na yon. Naintindihan mo ko, my love? You have to be smarter in life. Andito na naman tayo pabalik sa konsepto na sometimes love just ain't enough. Pero kung hindi kaya, hindi kayo magpapakasal, maniniwala ka lang at magtitiwala ka lang, you'll have faith dun sa mga katagang mahal kita. Gusto kitang makasama habang buhay, gusto kong bumuo ng pamilya kasama ka. If magtitiwala ka dun, do not allow yourself to be helpless and fully dependent sa taong yun. Find a way to be sustainable kahit wala siya. I'm not saying na kayanin mo nang wala siya. I'm not saying na wag mo siyang obligahin na maging ama sa anak ninyo. All I'm saying is be ready. Wag mong hahayaang dumating kayo sa punto ng anak mo na halos magmanikluhod kayo just to beg for any attention, scrap of attention that a man like that can give. Naintindihan mo ko, my love? This is our protection to guys like that. Never allow yourself to be powerless, my love. And now, kung andito ka na sa punto na wala na, DJ Lala, nangyari na kasi. Wala akong trabaho, wala akong alam. Ang dami-daming trabaho. Kailangan mo lang sipagan. Kailangan mong gawan ng paraan. Do not take no for an answer. Do not take walang trabaho for an answer. Do something about it, my love. Kasi the only people that you can rely now for you and your child is yourself. Tandaan mo, hindi ka naman nabuhay sa mundo para lang i-please yung isang tao. Hindi ka nabuhay sa mundo para lang sumandal sa isang lalaki. Not because you are a woman, you are powerless. You are with power.
I want you to realize that, my love, so you will stop treating yourself like that. Para tigilan mo yung pagtrato sa sarili mo na para kang isang basahan na maaalala lang kung kailan kailangan gamitin. At kapag nagamit na, pwede nang iwanan. Again, kung ayaw mong tratuhin ka ng parang ganyan, parang basura, baliwala, walang ambag, walang bilang, huwag mong tratuhin yung sarili mo ng ganyan. Then maybe one day you'll understand that in order for people to respect you, to treat you the way you think you deserve to be treated, you have to give yourself some worth. Self-worth. Importante yan, my love. Klaro? Klaro.